Sawadika! Mabuhay mga kayamers! Mabuhay! Welcome back to our channel! Very cool! Ay! Hay nako! Teacher Cindy, anong inihanda natin ngayon? Obviously, meron tayong mga prutas. So, Naisip namin ni Teacher Cindy na mag healthy fruits mukbang. Yes! mukbang. Healthy mukbang kasi konti lang ang aming kinakain. Ano? So, isa-isayin natin kung ano ang imumukbang natin. Ano mga fruits ang meron tayo. Dudeng! Meron tayong watermelon. Watermelon. Dragon fruit. Excuse me. Yung dragon fruit. Mango. Melon. Cantaloupe. Rose apple. Rose apple. Rambutan. Rambutan. Picture me. We have kiwi. And we have grapes. And of course, we have orange. Meron tayong green orange kaya orange na orange. Ito siya. Tama naman, di ba? Tapos merong ayun. May green orange and then orange. And then meron tayong lanzones. Lanzones is what is lanzones in English? Longgan. Longgan. We have longgan. And of course, we have Chinese pear. Yes. Ay, sorry. And Teacher Cindy's favorite. Dun, dun, dun. Durian. We have the all-time favorite durian. Yes. Dun, dun, dun. Okay, excited na ho kami. Diba? Healthy foods ngayon ang healthy foods. Healthy foods naman talaga, di ba? Healthy fruits. Yeah, healthy fruits. Lahat ng fruits naman healthy. May healthy fruits ang kakainin natin ngayon, di ba? Hugasan na tayo lahat. Oo. Before we start, of course, hindi natin kakalimutan ang mag-pray. So, last time ako ata nag-pray, Teacher Cindy, can you lead the prayer, please? Father, Son, and Holy Spirit, amen. Father God in heaven, we praise and glorify your name. Thank you for these foods that we're going to eat. In Jesus' name we pray. Amen. Amen. Nagugas na kami ng kamay. Na-bless na rin natin ang ating kakainin ngayon. So, ano pang iniintay natin? Dig in. Let's dig in, guys! Teacher Cindy, anong uunahin mo? Taran. Pear. Chinese pear. So guys, Ako, grapes. Unang subo para sa inyo, mga kayamers. Eto, Yes. grapes, kasing laki ng nunal ko. Hop. ang pear parang apple din. Next, I'll go with the cantaloupe. Go, teacher. Sarap. Pear pa rin. Hindi nyo yung magpuli ang labi mo. Kasi colorful ng yung fruit. Kaya no need to put Ano? red. Nakuha ng sones. May intriga ko sa sones eh. Kasi, di ba kanina, nung bumili tayo, teacher, feeling ko hilaw siya. So, tara. Hindi naman. Hindi pa siya masyadong ripe, pero hindi siya maasim. Mangga guys. Oh, isa sa paborito ko. Yung buto na kain na. Rambutan! Ikaw, teacher, anong favorite na fruit mo? Mangga. Mangga? At durian. Hindi ko kami nagbanana at saka apple kasi lagi na ako kami kumakain. Ako almost everyday nagbabanana, no, teacher, no? Kasi rich in potassium. Kaya lagi ako kumakain nun. Apple, syempre parang nagsawa na, di ba? Ay, sa atin, no, usually may apple lagi, no? Sa market, ganyan. Tumas ng rambutan. Excuse me po! Tapos, ito, orange. Tamis ah. Napaka-juicy.
dragon fruit, guys. Hindi season ng dragon fruit ngayon, kaya parang... Try ko ang kiwi. Kiwi. Sarap. Ang tamis, teacher. Mm. Nga ano siya, may tamis na may asim. Tapos, ano ba bang hindi ko natikman? Ito guys, ano na siya, hindi na lang titikman kasi ano siya, teacher, no? Mukhang, ang ganyan siya, fresh. Dragon na prutas. Hindi siya madami. Hindi naman. Nahulog. Sarap. Tamis. Man ko nga itong ano. Hindi ako mahilig dito eh. Ito. Yung rose apple. Sorry ah. Because may ano siya. Dami. Mango. Ito yung sa akin. Hirap, teacher, yan matamis. Rambutan. Healthy food tayo ngayon. Food. Anis nga. Sarap ba? Sarap ng rambutan. Matamis. Favorite ko to eh. How's the rose apple? Also, hindi ako may nagpagay sa rose apple. Pero pangalan ko, Rose May. Pero Sarap guys. masarap to pag naka-ref. Na-freeze siya. Or ref lang. Labantayan ko yung time, baka umaba na naman hanggang 15 lang. Bakit po? Nakakain ko yung sa labas. Napaka-juicy. Dito ko binubuksan sa baba. No? Di man maubos, di masasayang. Di ba? Ano sa apple? Parang cotton siya, no? Vitamin C, guys. Nataso na ng pika, oh. Bigat din sa tiyan, ha? Putas, ha?
Bigat sa tiyan. Kumain ka na ng kanin to. Pero ito guys, parang ano na. Mm. Ilagyan natin sa ilalim kasi i-shake Hindi na lang siya natin. hindi na siya Mamaya shake na fresh. Ang star of the night na kasi dito is the durian! Your favorite, Teacher Cindy. Ang dragon fruit talaga super nakakabusog siya, no? Tsaka ito, oh. Nagpapapak na kasi kanina ako nito. Hindi may ligyan si teacher. At ito, gusto ko rin ito. Hindi rin yan siya mahilig. Gusto ko to. Grapes. Ay, sorry. Pero ito lang hindi. Sorry. Kaka-art ko. Ayan tuloy bilaukan. Sorry. Lansones, longgan. Sinusunod niya kasi yung sa bubble gum. Sorry, sinusunod niya. Si Bentong. Si Bentong ba yun? Hindi. Sino ba yun? Si Bubblegum. Gusto ko siya eh. Sino pangalan nun? Si Betong. Cute-cute niya. Pasta niya kasi manood ng ano. Ng bubble gum. Bubblegum, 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 bubblegum. Let's do it. Mula bata ako. Di ba 20 years na bubblegum? Teacher Cindy, anong isda ang hero? May mga isda talaga na ano yun, kahit sa isda may ano. Sarap! Ano isda ang hero? Yung napula ko? Wala namang ka-challenge to. Anong isda naman ang studios mag-aral? Scholar. Scholar fish. No. Ano din? Lafish. Anong isda naman ang mamamatay tao? Rana. Hindi. Chinese pear. No? Ano? Rana nga. Shark. No. Durian. Busog na ako, no? Busog ka na ba? Wow. Ano, teacher? Surrender na eh. Bangus. Bang. Ano ba yan siya? Bangus. Oh, look at the durian. Ladies and gentlemen, oh. Raycon sakit. Ouch. Keso. Sanabi ko, sanabi ko na po, kung marami matitira, wala mo sayang. Ang bigat sa tiyan. Wow. 40 minutes na, I think. Kay teacher lang lahat yan, konti lang kakainin ko. Kinikilig ako. I miss you. Galit niya yan. Na-miss ko siya. Ang sarap. Sarap. Ako, konti lang kainin ko. So, panalo talaga sa lahat. Alam niyo guys, siguro na sabi ng iba dyan, hindi na ubos. Try nyo kaya. Ang bigat sa tiyan. Desha, hello!
mama, sa family ko, sa family niya. Congrats. Shout out sa next time tayo mag-shout out. Pero babatiin ko lang yung Sevilla sister, yung Sevilla vlog. Hello po sa inyo. Opo. Na? Oh my God. Ang dami na tira, guys. Marami talaga yan. Sinadya talaga namin ilagay lahat para pleasant sa mata. Hindi ibig sabihin kakainin namin lahat. Tinikman lang namin ang iba't ibang klase ng prutas dito. At ang pinaka-winner sa lahat ng mga prutas ay dandaran, dandan. Siyempre, ang durian ni Teacher Cindy. Okay, guys. Maraming salamat po sa panunood nyo, Teacher. Thank you so much sa lahat ng mga nagsusuporta sa amin. Thank you. See you again. Bye.